Mapagpalang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, sa ating po mga kabisnes at mga kapapi. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa araw na ito mga idol, bigyan lamang po natin ng komento kasi marami po ang nagtatanong sa akin kung ano ang pananaw ko dito sa nangyari kay Bay. Una sa lahat gusto kong liwanagin, uh, Bay, para po sa iyo, ito po ay isang payong kapatid lamang. Hindi po ito ginawang reaksyon para ibas ka o kumbaga para kundinahin kung ano yung yung mga <clears throat> mga mali. Kundi ito po ay payong kapatid lamang bilang kapamilya at siyempre bilang reaktor at kapwa ka business. Pero bago po tayo magpatuloy mga idol, ito po muna ang aking hiling sana po. Follow natin ka business official, ka business family and papadins and of course, taong gala para updated tayo sa ating mga bicho. Eto ito na nga po mga idol, uh, puntuhin na natin itong problema ni Bay. Matatandaan mga idol na noong pong uh, tuwaan, nagkakasayawan sila uh, binuno ano po, at saka sila Tuni at ibang mga kagwang ay wala si Bay. So nung pinuntahan nila, nandoon sa sulok si Bay at tila nagmumukmuk at nalulungkot. Dito pinahayag ni Bay na nalulungkot siya kasi hindi sila magkasundo ni Junjun patungkol sa kanyang desisyon na ipagbenta ang kanyang sasakyan dahil gusto niyang bumili ng sasakyan na katulad ni Intoy. Dito nagugat ang lahat, akala nga ay biro lang pero seryosong pake pala. Marami siyang mga sinabi at uh, minsan nga po ay uh, na dumating pa sa punto na tila mas... Uh, binigyan na ng diin yung negatibo yung kanyang asawang si Junjun Jun, dahil mara ito daw ay napakitang ano lang kung kumakain ng gulay mga gano mga pagkain ng gulay pati yung mga pagkain ano ah, alam kong na napanood nun niyo itong mga idol para diretso tayo sa punto ganito lang po yan ano ba eh? Ah, ito po ang payo ko sa iyo una sa puntong inasal mo doon kilala kita kaya hindi ako naniniwala sa mga sinabi mo pero sa pagkakataong ito, ginulat mo ako eh. Ginulat mo ako kasi katulad ng sinasabi ko, hindi ikaw ang dating bay na nakilala ko nagbago ka dito. Alam mo bay, eh, sa totoo lang, itong tinuran mo, hindi mo maisasantabi na lumitaw yung, yung, yung mayroon kang halong inggit sa sitwasyon ni Intoy. Dahil hindi ko mawari na kaya mong ipagpalit ang iyong pamilya kaya mong ipagpalit ang kinabukasan ng inyong pamilya ng inyong anak dahil sa pangarap mong motor. Una, tumatakbo pa naman ang iyong motor. Okay pa naman ang iyong motor. Para sa akin, ba, ganito lang kasimple yan. Una, ma-establish natin ang tinatawag na needs at sa wants. Isa po sa rason kung bakit hindi umuusad ng isang tao ay dahil na mamali ang kanyang pinagkakagastusan. Napupunta sa kanyang mga wants instead of needs. Ano nga ba yung needs at ano nga ba ang wants? Ang needs mga idol ay ito ang mga bagay na kailangan pang ipunan dahil naniniwala tayo na ito ang pinakamahalagang unahin. Sa sitwasyon na gusto mong magkaroon ng motorsiklo, ako masasabi kong wants lang yan kagustuhan mo lang pero hindi mo pangangailangan. Bakit? Kasi may motor ka naman tumatakbo. Dahil lang ba sa nais mong makuha yung pangarap mong motorsiklo dahil nakatulad kay Intoy? Ako ba'y ang payo ko? Pahalagahan mo ang kinabukasan ng pamilya mo. Pahalagahan mo ang kinabukasan ng anak mo. Sa oras na magtagumpay ka, sa oras na dumating ka sa tugatog ng tagumpay na kapag tapos na ng pag-aaral ang anak mo, sa oras na mayroon ka ng karangyaan, lahat mabibili mo. Pero sa puntong ito, pinapakita mo lang na kaya mong ipagpalit ang pamilya mo kaysa kagustuhan mo. Huwag naman sana, bay. Pangalawa, mababas ka dito. Mababas ka dito. Bakit? Kasi may dalawang punto o larawang nakikita dito sa, sa, sa ginawa mong aksyon? Una, yun nga po, masasabi nilang naiingit ka. Pangalawa, pwedeng magsabihin nila ba na nagmamakaawa ka, nagsiselfpity ka dahil pwedeng sabihin natin naghahanap ka ng pwedeng mag-sponsor sa'yo para makakuha. Yan po yun, ako ba hindi ko sinasabi na yan ang sinasabi ko kahit kilala kita? Ibig kong sabihin, ito ang posibleng sabihin ng mga taong nanonood sa iyo na dapat iwasan mo. Marami ang nagmamahal sa atin. Marami ang tumutulong sa inyo. Pero naway pahalagahan natin ang tulong dipindi sa pangangailangan. Tumatakbo pa naman ang sasakyan mo. Oo, bay. Pangarap mo yan. Ano pa kaya't sinabi mo na, wow, grabe, intoy, buti nakuha mo yung pangarap mo. Alam mo, pangarap ko rin yan. Balang araw, pag-iipunan ko yan. Balang araw, kukunin ko yan. Pero sa ngayon, unahin ko muna yung pangangailangan ng aking pamilya. Kapag ganun ang ginawa mo, sana, ako naniniwala ko sa mga nakakikita, baka may dumating na sumuporta para matupad yung pangarap mo. Minsan, pahalagahan natin ang bagay, higit lalo ang ating pamilya. Hindi natin pwedeng isang tabi. Naunawaan ko yung ano yung yung sinasabi mo na eh kasi si Junjun kapag bumibili ng gusto niya, gusto agad sa atin. Well, it's normal ano. Kasi tayong mga lalaki gusto natin ipakita yung pagmamahal natin sa ating asawa. At isa yan sa pamamaraan na kung mayroon siyang gusto, tinutupad natin. As long na hindi siya makakaapikto sa takbo at daloy ng ating mga gastusin. Pero sa bandang ito, although sinasabi mo na ibenta, tama naman, ibenta yung sasakyan, pero maglalabas ka ng additional Maglalabas ka ng pandagdag para makuha mo lang yung pangarap mong motor. Samantala, kung itong motor mo ngayon na nandyan, ay siya mo munang gagamitin, makakapag-ipon ka ng masigit pa. Okay pa naman yung motor mo eh. Dahil lang sa gusto mo yung gusto ni Intoy. At sa tinuturan mo yan ba, hindi mawawala yung conclusion ng tao na nagsiselfiti ka. nag ka. Pasensya ka na ba ha? Kapatid na rin kasi ang turing ko sa iyo. Bilang isang reaktor, bilang, bilang miyembro ng kapamilya magkaiba nga lang dahil sinasabi ko ang payo ko sa iyo in the public. Dahil ayaw kong mabash ka. Ayaw kong mabigyan ka ng negatibong impresyon ng tao. Hindi ka naman ganyan, pa eh. Alam ko. Nananaig ka lang. Ang iyang ganyan kasi dumarating yan. Eh, sa, sa yung, yung ano ng tao, yung mayroon tayong uh, attitude na ganyan, minsan mong yan. At yan ang pinaka-careful. Kailangan natin gamitin natin yung mapanuring pag-iisip at pagbabalansi. Una ba'y, nasa social media ka. Lahat ng aksyon, lahat ng sasabihin mo, ay bibigyan ng conclusion ng mga nanonood. Wala kang laban dito ba'y? Bakit? Hindi mo naman sila nakikita. Huwag mong bigyan ng pagkakataon na maibas ka. Huwag mong bigyan ng pagkakataon na ipakilala mo ang iyong sarili sa negatibong pamamaraan. Sa ginawa mong ito, hindi maiiwasan. Negative ang tingin sa iyo ng tao. Ano pat... gamitin mo muna yung motor mo. Hayaan mo. Di ba? Pwede ka namang gumawa ng content eh. O, gumawa ka ng content. Oy. Pwede bang humiram nitong sasakyan mo? Pangarap na pangarap ko kasi ito eh. Gustong na gusto ko sana ito eh. Kaso, kailangan ko unahin yung pamilya ko. O di ba ang ganda ng datingan? O di ba ang ganda ng tingnan? Ang ganda ng pakinggan? Alam natin, alam natin na ipahayag mo na ito yung klaseng mo, sasakyan na gusto mo. Let the people decide. Hayaan mo ang tao ang mag-suggest kung ano ang gawin mo hindi yung ikaw ang masusunod. Bakit? Nag-uumpisa ka. Kasama ka na sa tinatawag na influencer. Nandyan ka na, nag-i-start na sa pag -vlog. Ang pagiging vlogger ay kailangan. Sa harap ng kamera, iisipin natin ang ating mga sasabihin dahil minsan nagre-reflect ito sa sarili natin. At hindi sa lahat ng pagpakakataon Uunahin natin yung ating kagustuhan. Alam mo ba ay, sa tulad ko, ako andami dami kong pangarap sa buhay. Ang dami kong gustong maabot. Ang dami kong gustong bilhin. Ang dami kong gustong gawin. Pero yung mga ginagawa ko, isinasan tabi ko. Why? May anak akong nag-aaral. Mas inuuna kong bigyan ng pagkakataon yung anak ko. Di baling, hindi ko makuha yung gusto ko. Basta't maibigay ko yung pangangailangan ng anak ko dahil kapag nakapagtapos siya, naniniwala ako na magtutulungan kaming abutin yung pangarap ko. Yan ang tamang mindset ba? Sinasabi ko ito sa iyo. Dahil parehas tayong ama, parehas tayong magulang. Be wise sa ating mga desisyon na gagawin huwag mong isasantabi ang pangangailangan ng ating mga mahal sa buhay, ng ating pamilya. Sabi mo nga, di ba, di ba, di natin alam kung bukas wala na tayo, masarap. Kung ako ba'y mawawala bukas, walang problema. Bakit? Maipagmamalaki kong ginampanan ko ang aking pagiging tatay at ibinigay ko ang lahat ng gusto ng aking pamilya mula sa pawis at isinantabi ko yung aking mga nais o personal na mga kagustuhan simple lang unahin natin ang ating pamilya bye. okay pa naman yung motor mo tumatakbo pa naman yung motor mo tsagaan mo lang muna malay mo sa mga susunod at darating na mga pagkakataon. Makuha mo na yung gusto mo. Huwag mo lang ipilit sa ngayon. Mag-ipon kayo. Doon sa pag-iipon mo, doon sa pinapakita mong pagpupursigi na itinatago mo yung iyong pinagkakakitaan at may pinaglalaanan mo, pinapakita mo rin na pinapahalagahan mo ang tulong na ibinigay ni ka-business para sa iyo. Ang aksyon na ginagawa natin ngayon, itong aksyon na ginawa mo ba, ay mayroon siyang tinatawag na domino effect mula sa iyo, sa iyong pamilya, sa relasyon mo kay ka-business. Hindi po yan maisasantabi bilang kagwap. Magmamali ang pananaw ng tao sa iyo. Sana ba'y mabago pa. Sa muli po ba'y hindi ito pambabas ito ay payong kapatid lamang. Ito ay payo lamang bilang isang kagwang, bilang isang reaktor, bilang isang kapamilya. Sa mawat desisyon natin, huwag natin isang tabi, huwag natin piliin ang ating mga personal na mga kagustuhan. Isang tabi muna ang ating mga personal na mga naisin at pangarap. Isintro natin ang mga pangarap ng pamilya mo, ng anak mo, ng asawa mo. Dahil kapag ito ang lumakas at magtagumpay, lahat ng nanaisin mo, mabibili mo, maniwala ka ba? At kapag ginawa mo ito, higit kang mamahalin pa ng tao. Sa muli po mga idol, hanggang dito na lamang. Bye! Asensya ka na, ito'y payong kapatid lamang. Sa pagtatapos mga idol, sana po hiling ko lang sa inyo i-follow natin mga idol, ka-business official, uh, ka-business family and papadins, taong gala. And of course, follow natin ang tatlong channel ng kagwang. Uh, ang ating Bay Papaya official, kagwang Intoy official, kagwang Bukunoy official. At syempre mga idol, sama na rin natin ang ating mga magigiting na mga reactors. Anime, Reactors TV. Analisa reality, reality Band, Blanc, uh, Katangay, Kalingap Torak, Momplars Channel, Almendra, Almendra Mix, Blanc. Yung po mga idol sa atin pong lahat. Ako po si Taong Gala. Hanggang sa susunod pong reaksyon. Paalam pa So mga ka-business, uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Yan po ay reaktor uh, reactor ng ka official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.